Hello everyone. Experience one of the best viewpoints in the Philippines in this immersive walking tour of Lignan Hill Nature Park, located in the heart of Legazpi City, Albay. The scenic hilltop destination offers breathtaking panoramic views of the world-famous Mayon volcano, celebrated for its near-perfect cone shape and one of the most iconic natural landmarks in the country. As we make our way up Lignan Hill, you'll experience a relaxing walk surrounded by lush greenery, peaceful pathways, and refreshing open-air views. In this video, we take you along the paved trail leading to the summit, where the stunning view deck awaits. From the top, enjoy a spectacular 360-degree perspective featuring Mayon volcano, the beautiful Albay Gulf, and the vibrant cityscape of Legazpi. Whether you're watching for travel inspiration or simply enjoying a virtual escape, this tour captures the natural beauty and calm atmosphere of the area, perfect for travelers, nature lovers, photographers, and anyone planning a visit to the Philippines. Lignan Hill is a must-visit destination for sightseeing, relaxation, and capturing unforgettable views. Whether you're planning your future trip or exploring from home, this walking tour gives you a real and authentic feel of the experience at Lignan Hill. Don't forget to like, comment, and subscribe for more walking tours around the Philippines and beyond. Hello po.
May ano man doon, butas. Okay na yan. Yeah. Hi, hello. Marunong magsun. But it's funny.
pudin. Inang hindi. Di ba ganun yung ice cream? Hindi, gawan man na din.
May lutuan pala din eh. Dahil, Ha? May nagkampingan dyan. pwede ba? Zero. Piuturan. Pinudura niya, di. Ano sa bahay niya? Uwi lang. Ay, nagsampara nagsampala niya. Pwede ka na sa gilid. Ay, hindi. Bali natin sa supply. Hindi man itong sira doon, boy. Dati, ay masira na. Ano kami napunta dito? Di na kaya hindi naayos. Ang ganda pa dito. May bato ka? May bato ba dito? Bakit ano sa amin? Tatapunan ko ito eh. Putang, paraiwan! Puta dahil nga naman ako ibag! Yung force boy, yung force. Tahangin yan.
pag doon na lang, mabalik ka sa dumaan ko. Okay. Pag mayroon ka ng baga. Para sa, balik kita doon mo na. Uy. Magkatakot? Kami na sana po, mana po. O, tuman na. Doon sa taas na. Hindi lang. Magkatakot. Bako, dyan sa taas na natin. Mama, matakay dati mo na sana. Okay, papi. Yan, para na. Pag yun talaga. Natuluan pati ang bulan. Naka-close up kasi yan. Level na si ma'am. Meron pa rin. Si Mang ginakita mo ba? Diri siya kay mani ang city sa Legazpi kinang Menard. Naman day kay mga bisita oy. Oh, Legazpi City na overlooking. Tapos, pakita lang na si Mayan sa inyo. Ano ko nakawat mo ba? Ayaw, sabi ko go.
ka rin yato. Hindi na nagulit. Ah, si Ace. Wala ko dyan, Ace. Wala kang balhati. Ano ka na? Magkompresyon kaya. Hanggang na ako magtulog. Ate, magkompresyon kaya. Huwag gali yan sa atin. Dali! Mana magsabi ka na with us. Nakapicture si Kuya Mark. Ang profile pic eh. Yung manager. Yung mayor pala ito. May kabaroon. Dali nakaharap sa imo. Nagtatago. Ang mga akin ay mga pakilam sa picture. Ang magsabay! Ulan. Taya. Bagloy ka lang. Bagano. Ganun ka naman. Sa gitna. Love, ganito ka din. O, ganito. Like this. Look up. Look kami.